Everybody say, praise the Lord. So, kinakailangan po natin ng wisdom no? sa salita ng Diyos. Walay lain makahatag ka na to o kaalam sa atong kaluwasan. Kaya nga sinasabi dyan, Teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Tudlui kami sa pag-ihap sa among mga adlaw. Haron, ma-apply namo ang among kasing-kasing dinha sa wisdom. So, basahin natin ang Revelation 13:18. Kasi maraming nalilito patungkol dito. Sige po. Sige po. Yes. Praise the Lord. Here is wisdom. Let him that has understanding count the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is six hundred, score and six. Yes. Ito po yung number of the beast. Ano ba yung beast na yan? Isa itong matatawag nating wild animal. No? For it is the number of a man, isa itong number ng tao, and his number is six hundred three score and six. So, isa itong secret secret code ng number of the beast na balang araw darating ang panahon, anong gagawin niya? Basahin natin sa Revelation 13.16. Praise the Lord. And he causes all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. Yan. So, darating ang panahon, lahat ng mga maliliit, mga dakila, mayaman, pobre, free or bond, tatanggap ng marka sa kanang kamay at sa kanilang mga noo. Now, unawain natin ito. This is not all about literal or physical. Let us look what the Bible says about this beast. Ano talaga ang meron dito? Pasahin natin ang Revelation 13 verse 1. Praise the Lord. And I stood upon, upon the sand of the sea, and saw a beast rise up out of the sea, having seven heads and ten horns, and upon his horn ten crowns, and upon his heads the name of blasphemy. Yan. So, unti-unti nang nakikilala natin ito, isa itong tinatawag ang pangalan niya is blasphemy. Blasphemy, ibig sabihin niyan, ito yung antichrist against Christ or against God. Kapag sinabing blasphemy, you are speaking or doing which is against God. No? Laban sa Diyos. Laban sa kanyang kautusan, laban sa kanyang kabanalan, laban sa kanyang katuwiran, laban sa kanyang katutuanan. Blasphemy against God. Siya po ay mag up mula sa dagat. Ano ba talaga ito? Dagat na literal? Ano pala ibig sabihin sa dagat na ito? Basahin natin, ano itong dagat-dagat ba ito ng tubig na maalat? Katulad sa Pacific Ocean? Basahin natin, anong dagat ito? Pakibasa, Revelation chapter 17, verse 15. Praise the Lord. And he saith unto me, The waters which thou sowest, where the war sitteth, are peoples and multitudes and nations and tongues. Yan, hindi pala ito dagat na literal. Ito pala ang dagat na nakita doon na kung saan nakaupo ang beast na yan mula sa dagat. Ito po yung tinatawag na peoples, multitudes, nations, and tongues. So masabi na lang natin, this is the people of the world na nakaupo dyan mismo yung beast na yan. So, kapag sinabing nakaupo siya sa ibabaw ng mga tao, ibig sabihin siya yung nagko-control, no? Siya yung nagpapaibabaw, siya yung nagpapa implement kung anong gusto niyang implementation. Pero alam natin ang mga implementation na ito, it is blasphemy against God. So matawag natin itong anti-Christ. Basahin pa natin Revelation 17 verse 1. Praise the Lord. And there came one of the seven angels which had the seven vials and talk with me saying unto me come hither I will show unto thee the judgment of the great war that sitteth upon many waters yes siya po ay hahatulan na opo sa ibabaw ng mga tubig ito na yung ibabaw ng mga tao sa mundong ito so Aside na blasphemy, ang identification na nandyan sa kanya. Basahin pa natin. Revelation chapter 17 verse 3. Praise the Lord. So he carried me away in the spirit into the wilderness. And I saw a woman sit upon a scarlet colored beast full of names of blasphemy, having seven heads and ten horns. Yan. So, binalik na naman Babae, nakaupo, na nakapula na beast at puno ng blasphemy at meron siyang pitong ulo at pitong sungay. Pasahin natin ang verse 5, Revelation 17 verse 5. Praise the Lord. And upon her forehead was a name written, Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Yan. Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots, and abominations of the earth. So, diyan natin makikita, ma-identify, sinong babaeng ito na nakasakay sa red beast or scarlet colored beast. Ito na yung espirito ng harlot. Alam mo yung harlot? Patutot kung sa Tagalog, kung sa Bisaya pa, kung sa may Bisaya na ha? Big, babaeng bigaon, lahipod. Uh, bang bayaran. Ha? Ano yan sa Bisaya? Oh, basta patotot, prostitute, harlot. So, nandyan na sa kanya yung kasamaan. Ibig sabihin yan, he, she welcome all. Yan. Ibig sabihin yan, ito yung isang matatawag nating personality na kinikilala ng buong mundo ito na, na pinakaibabaw siya na siya yung nagwe-welcome ng lahat ng klasing bilips ng klasing karumaldumal sa sanglibutang ito kung ano yung basta ano yung pinagbabawal ng Diyos siya yung uh, nagpo-proclaim na okay lang ito pwedeng gawin so tingnan nyo any church, any religious group na pinapahintulutan sa churches nila ang paggawa ng mga pinagbabawal ng Diyos dito sa Bible, regardless what the name of your church, basta gumagawa ka ng mga abominable, basta gumagawa ka ng mga bagay-bagay na kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos, yan na yung sinasakupan niya. Yan na yung inuupuan niya. Yan na yung kinokontrol niya sa sanglibotang ito. Kahit pa itong ating church na ito, kung meron sa atin dito, ayaw makinig sa banal na salita ng Diyos, magpatatak tayo sa kanyang marka, not necessarily triple six, not necessarily microchip or whatever is that. Basta tinanggap mo yung kasalanan na kanyang pinagkakalat sa sanglibotang ito, you already received His mark. Tinanggap mo na yung marka ng Antikristo na yan. Kaya gusto ng ating Panginoong Diyos, lumapit tayo sa Kanya. No? Makinig tayo sa Kanyang mga banal na salita. From Old to the New Testament. May mga churches ngayon, hindi na maniwala sa Old Testament. Kasi ang Old Testament daw, para lang daw yan sa mga Israelites. Hindi. Ang Old Testament, that is the shadow and prophecies na napulfill dyan sa New Testament at mapupulfill pa sa darating na panahon. Ang daming mga prophecies sa Old Testament na nangyari dyan sa New Testament. So, ang Old Testament, hindi mo yan pwedeng isiparate sa Bible. Kahit lahat ng mga preachings ni Lord Jesus Christ, never nag-preach si Jesus mula sa New Testament. Lahat ng preaching ni Lord Jesus Christ, lahat mula sa Old Testament. Kaya therefore sa buhay natin, kung alisin mo yung Old Testament which is the beginning, parang hinati mo ang Panginoong Diyos. He is the beginning and the ending. New Testament lang ang gagamitin mo, yung ending lang. Eh yung beginning inalis mo na, ay eh, hindi iyan pwede. Kaya nga sinabi diyan, I will declare the end from the beginning and the ancient times and the things that are not yet done i will fulfill my counsel and i will do it with my pleasure so ibig sabihin yan buo kaya bawal bawasan bawal dagdagan ang biblia kaya sa buhay natin mag-ingat po tayo sa mga abominations Karamihang mga abominations na nakasulat sa old testament Maraming gumagawa yan ngayon. Isa na itatapon sa impirno yung gumagawa ng mga abominations in the eyes of God. Kaya pala, pag itong harlot na ito, na puno ng kasuklam-suklam, puno ng karumaldumal, ang kanyang pinapa-implement sa buhay ng mga tao, pagtatanggapin mo yung kasalanan na yan, hindi ka na makapasok sa karyaan ng Diyos. Kasi yan man ang sinabi, the wages of sin is death. No sinner can inherit the kingdom of God. No disobedient shall be accepted into the kingdom of God. Paano yan? All have sinned and come short of the glory of God. Yun lang nagprepent at tumalikod sa kanilang kasalanan at hindi na bumalik hanggang namatay na matuwid. Kaya nga sinabi sa Bible ang katuwiran ng righteous, hindi yan makaligtas sa kanya panahon babalik siya sa kasalanan at doon siya mamatay sa kasalanan niya. Useless yung righteousness niya. Yun ding mga wicked, yung mga makasalanan, hindi sila maimpirno. Kung nagsisi sila at nagbagong buhay, hindi na bumalik sa kasalanan, doon na namatay sa bagong buhay, hindi sila maimpirno sa wickedness na kanilang nasimulan. Dahil natapos yung buhay nila, wala na yung kasalanan na ginawa nila. Kaya gusto ng ating Panginoong Diyos, yung minsahe kayo ng umaga, magpaka-strong tayo kay Lord Jesus. Praise the Lord! Be strong in the Lord and in the power of His might. Alam mo itong prostitute na ito, ito yung nagko-control sa lahat ng mga hari sa buong mundo. Pag yan na ang magsalita, lahat ng hari mag-bow down. Makapangyarihan talaga ito. No? Basahin natin yan. Revelation 17:18. Praise the Lord. And the woman which thou sawest is that great city which reigneth over the kings of the earth. You see? Woman, which thou sowest is that great city which reigneth over the kings of the earth. Kaya, isa itong makapangyarihan na naghahari sa mga hari sa sanglibutang ito. Pag siya ang mag-command, sunod lahat. Kaya nga nakikita ninyo itong tinatawag na one world government at itong tinatawag na new world order pag sinabing new world order kung anong batas na gusto nilang ipa-implement na i-order ipa nila sa mga tao lahat ng tao susunod tingnan mo pag sinabi uh, lockdown lahat sunod lahat kahit pa US ka, kahit pa London ka, kahit pa Canada ka, kahit pa Japan ka, kahit pa Germany ka, lahat. Pag sinabing lockdown, lockdown. So ngayon, meron na namang natatanaw ngayon na nakikita na merong posibilidad na lahat ng mga tao kailangan ng vaccination. Pag wala kang vaccine na yan, yun na hindi ka na talaga makalabas. Hindi ka na talaga maka-cross country. Hindi ka na makapasok sa iyong eskwilahan. Hindi ka na makapasok sa iyong trabaho pag wala kang vaccine na yan. Kasi yan daw yung protection para sa ganon. Ang mga tao hindi mahawaan. E ano yung mga balita na kahit na aksidente pagdating sa hospital, gi-charge ng COVID. Ano yung balita? Pinibigyan ng pera ang maraming doctors mag-declare ka lang ng mga pasyente na COVID. So ibig sabihin niyan, binibili ngayon, ginastuhan ng husto, ng makapangyarihan na ito at napakayaman na ito, ang kanyang pakana para sa ganon ang mga tao mag justify na kailangan talaga lahat magpa-vaksina. Nakita natin yung kasinglingan Maraming mga witnesses, maraming nagsasabi, maraming nang mga doctors ngayon na nag-declare nag na that is not safe vaccine. Ang ang vaccine sa anumang sakit, it must be uh, test for five years at least, kung talagang okay na siya. Pero kung wala pang five years, that is not safe. So, ibig sabihin yan, baka, yung sekreto ng masamang espirito na gusto niyang kunan ng population ang sanglibutang ito, baka dyan niya idaan sa vaccine. So, maraming mga posibilidad. Pero para sa atin, huwag tayong matakot. Whether we live or die, what is important, we are of the Lord. Praise the Lord! At anuman ang guidance na ibibigay ni Lord Jesus Christ sa atin, susunod lang tayo sa Kanya. Bahala na ang ating Panginoon anong paraan niya, paano niya tayo iligtas sa sanglibutang ito. Kaya, magpakatibay po tayo sa Kanya. Tingnan natin kung ano ang mangyari sa mga nanindigan sa panghinaon. Basahin natin. Revelation 20 verse 4. Praise the Lord. And I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them. And I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands, and they live and reign with Christ a thousand years. Yes. Yung nanindigan, hindi nag-adapt sa pakana ng masamang spirito na inudyok doon sa babae na yan na prostitute na nag sa lahat ng mga hari sa sanglibutang ito, hindi sila nag-apply sa kanyang utos. Ano yung mga utos niya? Siyempre, blas, mga blasphemous. Ano pa? Mga karumaldumal abominations. Kaya tingnan mo ang sanglibutang ito, magtataka ka, mga first world countries, nililegalize na nila yung, blas yung, yung abomination, yung bakla, yung tumboy, yung same-sex marriage. Mabasa mo yan lahat sa Old Testament yan ay abomination in the eyes of God. Kahit sa New Testament, sa Romans chapter 1, makikita mo yan. Talagang worthy yan sa kapahamakan na kahatula ng ating Panginoong Diyos. Men with men burn with lust. Oh. Protected na yan ngayon ng batas. Merong ang judge dyan sa ibang bansa. Kinulong dahil hindi niya gisolimnize yung same-sex marriage. So ibig sabihin yan, matindi ang kautusan na gagawin nila sa mga blasphemies against God and abominations in the eyes of God. Kaya ito ay pa, na, parating na sa iba-ibang mga bansa. Maraming mga tao. Kaya tayo, anindigan tayo. Come what may. Praise the Lord. Huwag tayong magpadisib sa sanglibutang ito. Kahit ang Diyos, kahit nga ang Diyos mismo, nagbibigay din ng marka, seal, sa kanyang mga anak para malaman sila ligtas o hindi. Praise the Lord. Pero hindi yan seal na ano, literal. Hindi yan seal na ano. Yan yung mind of Christ. Yan yung spirit of God na kailangan papasok sa utak natin, papasok sa isip, sa puso natin. We must be filled with the Holy Ghost. We must be filled with the Holy Spirit because that is the mark para hindi ka makasali sa Pagjudge ng Diyos. Basahin natin yan. Revelation 7 verse 3. Praise the Lord. Saying, Hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. You see? Kahit ang Diyos mismo, He is marking the people of God in their foreheads. Bakit? That is the mind. That is our brain. Diyan yung naka-store lahat. Gust yan, diyan mag-utos ang Diyos sa isip natin para gawin natin. Pag yan ay inisip mo, tinanggap mo yung advice counsel ng ating Panginoong Diyos at ginawa mo, yun na yun. You, you receive the mark of your head, you, you receive the mark of your hand dahil ginawa mo na. Di ba mayroon pa akong preaching dito na lahat nire-record ng Diyos ang mga gawa natin at walang makakatakas sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin yan, alam ng Diyos who received the mark of the beast. Alam ng Diyos who received the mark of the Antichrist. Alam din ng Diyos who received the mark of God. Alam din ng Diyos who received the Holy Spirit or the Holy Ghost of God. Kaya tayo, punuin natin ang ating utak sa word of God. Praise the Lord. Ako, kahit ako ang nag-preach dito, anong ginagawa ako usually pag magpapahinga ako? I I play my preaching. Hindi pwede na, forki ako ang nag-preach, hindi ko na yan papakinggan, hindi ko na yan i-apply. No. I must be the one, the first one, to apply what I preach. Praise the Lord. Kaya ang ginagawa ko, I used to play it. Pinip, pinireplay ko yan, nire-review ko yan, mini-meditate ko yan pupuri ako sa Panginoon, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Ganon. Hindi kay ilang preaching ko na sa isang linggo, wala ka pang pinapakinggan. Anong nakapuno sa utak mo? Anong nakapuno sa puso mo? Mark of the Beast? Karumal-dumal? Mga karumihan? Mga kalukuhan sa sanglibotang ito? Last of the flesh, last of the eyes, and pride of life? So, kung puno tayo sa kanyang mga banal na salita, hindi na yan malagyan ng ibang foreign matter. Puno eh. Kaya nga, sabi ng masamang espiritu, yung pinalayas nga ni Lord Jesus, pagpalayas ngayon sa masamang espiritu, ay yung tao na nabakante, hindi man niya nirefill yung sarili niya sa Spirit of God. Hindi man siya naging active sa panghinaon. Hindi man siya naging prayerful. Hindi man siya naging malapit, strong in the Lord. Kaya sinilip ng masamang espiritu, sabi niya, Uy, dito ako galing ah. Uh, Walang laman ah. Uh, bakanti uh. Okay, babalik ako. mag invite pa ako ng pito pang kasama ko ng mga masamang espiritu. Kaya gano'n. If you will not receive the mark of God, ang mark of the beast, ang mark of the Antichrist, yan yung mag... Ano? Magsalisi. ay eh, kung meron mang salisigang sa sanglibotang ito, ikaw lang binabantayan. Pag hindi ka nakapagbantay, papasok yan sa tindahan mo na nakawan ka. Papasok yan sa sasakyan mo na nakawan ka. Papasok yan sa bahay mo na nakawan ka. Kaya tinatawag silang salisigang. Ay si satanas, salisig din yan. Inihintay lang nila, hindi ka makapag-pray, hindi ka makakinig ng Word of God. Sisingitan kaya ng masamang espiritu. Ngayon, pagdating ng Word of God, hindi na makapasok sa utak mo. Hindi na makapasok sa kamay mo. Hindi na makagawa. Hindi ka na makagawa sa kautusan ng Diyos kasi wala nang laman ng utak mo, Word of God. Refuse ka na lang, refuse, refuse ka na lang, refuse. Wala, hindi mo na na. Ano. So, puno ka na ngayon ng marka ng Antichrist na yan. Kaya, lalahanin natin, God also marking His people in their forehead. Basa, Exodus 13 verse 9. Exodus 13 verse 9. You, Praise the Lord. And it shall be for a sign unto thee upon thine hand and for a memorial between thine eyes that the Lord's law may be in thy mouth for with a strong hand hath the Lord brought thee out of Egypt. Yeah. It shall be for a sign unto thee upon thine hand. Sa kamayan. And for a memorial between thine eyes. Sa noo that the Lord's law may be in thy mouth. Siyempre, kung ano na nasa otak mo, yun ang lalabas sa bibig mo. With a strong hand, hath the Lord brought thee out of Egypt. Ibig sabihin yan, pag you are bearing the mark of God, His law, His word, kasama ka rin sa Diyos. If you abide in me, my word abiding you, ask what you will, and it shall be done unto you. If ye continue in my word, then ye are my disciples indeed. Ye shall know the truth, and the truth shall make you free. So, ibig sabihin yan, ganun. Kaya ang laking pasalamat ng pamilya ni sa in-laws ni Sister Micah. Dahil nakarinig sila ng word of God, nakita nilang himala ng Diyos, na-refresh sila sa tagal ng panahon na parang nahiwalay sila sa pagpakinig ng word of God. Ngayon, nabalik sila yung kauhaw nila na na-refill. Kaya tayo, wag tayong magsawa sa salita ng Diyos. Sabi nga Mr. edit sa akin, Pastor Chit, wala ka ng pahinga. Every morning nandiyan every evening nandiyan ka, kahit Saturday nandiyan ka pa rin. So praise the Lord. It is the Lord that giveth strength. Praise the Lord. That is my duty to feed the flock of God. But the question is, all the flock, all the sheep are really seeking for the Word of God? Yan ang tanong. Kaya magsikap tayong lahat, pinapahanda tayo ni Lord Jesus Christ. Ayaw ko rin na magkulang ako sa misyon na pinagkaloob ni Lord Jesus Christ sa akin dahil ako ang managot sa inyo. Kayo naman na pinapakain na sa salita ng Diyos, huwag niyong panghinayangan, ah, sayang niyong ibili ko ng data para makapag live. Huwag niyong panghinayangan yan. O kaya meron kayong wifi, wala man lang kayong time na ibinigay para makarinig sa live, sa banal na salita ng Diyos. Pagsikapan natin. You want to be, um, to be filled with the mark of Christ or God, then be filled with the Word of God. But if you will not, kung ayaw mo, ang mark of the Antichrist, ang mark of the beast, ang papasok sa noo mo, ang magagawa sa kamay mo. So, in the judgment day, you receive the mark of the beast on your head, dyan sa kamay mo, therefore, hindi ka makapasok. Kaya, gusto ng ating Panginoong Diyos, let us be aware. Last verse, pakibasa, ang mark of God. Sige, Deuteronomy 11.18 Praise the Lord. Therefore, shall ye lay up these my words in your heart and in your soul and bind them for a sign upon your hand that they may be as front, frontlets between your eyes. Yes. Uh, yung aking salita, ilagay nyo sa inyong puso at sa inyong kaluluwa. Itali nyo sila sa inyong kamay at sa frontless between your eyes. Dito nga sa sa forehead. di ba? You you receive the mark of God which is the word of God. Praise the Lord. O, hindi kayo, ang nakamarka sa utak mo Antikristo. Ang nakamarka sa utak mo number of the beast uh, against yung blasphemous a uh, blasphemies and abominations in the eyes of God nandiyan sa utak mo, nandiyan din sa kamay mo. Kaya Magsika po ang bawat isa. No, this is not to scare you, but this is to save you. This is not to discourage you, but this is to guide you para i-guide ang bawat isa ng kanyang mga anak. Huwag kayong manghinayang. Gagastos man tayo sa data para makalive, never mind. Gagastos man tayo sa ating wifi dito for the sake na ma-spread natin yung gospel, never mind. Oh, mabuti na lang nga, naka, may nag-advise sa akin na magbili ng mga gadgets para maklear yung ano natin. Kasi dati, ma malabo yung preaching natin dito. statistics uh, pa, malabo pa, at minsan putol-putol. Ngayon, medyo na-improve-improve improve by the grace of God. Pati yung kamera natin, maliwanag na maliwanag na yung muka ng mga magpe perform dito. Para sa ganun, mabless naman yung mga anak ng Diyos. So, let us be light bringer. Tayo yung magdadala ng liwanag sa mga tao. Praise the Lord! <laughs> Hindi kay tayo ang didiliman ng mga kadiliman sa sanglibutang ito. Kaya this is a fight. We have to fight against the wiles of the devils and we have to be strong in the Lord in order to win the fight. Para manaig tayo sa pakikibaka sa sanglibutang ito. So remember, the mark of the beast is the, the, the blasphemy, the mark of the beast is the abominations, the mark of the beast is the sin against God if you receive it and do it, you will not inherit the kingdom of God. So, manindigan ang bawat isa magpakapuno sa marka ni Kristo, which is His Word, His statutes, His commandments. I hope and pray na si Ma'am Alma ay makapustro -ma niya ang kanyang heart's desire to be baptized the sooner or later. Kung maari, huwag niyo ng tagalan. Praise the Lord! No? Naalala niyo yung nag-preach dito na si ano, yung si yung si Philip. Oh, nung nag-preach siya sa Yunok, anong sabi ng Yunok? Ano pang hinihintay ko? To be baptized. Ay eh, nakadaan sila ng ilog. Nag nagsibabaan sila silang dalawa. He was baptized right away miraculously. So ganun din po sa buhay natin pag nakarini nakarinig ka ng word of God, i-apply mo na kagad sa buhay mo. Kung meron kang mga queries, magpray ka kay Lord Jesus. magkuha -mag -mag ka ng Bible, sabihin mo, Lord Jesus, meron akong question sa iyo. Totoo ba talaga na ang babae hindi pwede magpantalon? O. Oh. Pag read mo, ituturo yan ni Lord Jesus. Kaya dito sa Holy Place, bakit nabago ang mga membro dito? Dahil sa chastening power of God. Meron dito, ayaw makinig, pantalon pa rin ang pantalon. Anong nangyari? when I was assigned in Manila, biglang huminto yung paglabas ng ihi niya. More than 24 hours, ang tao hindi makaihi, halos puputok na yung pantog niya. Hindi siya nagpakita sa akin, nagpantalon, doon sa likod, dumaan, hindi doon sa harapan namin ng bahay, doon sa kasunduan, dumaan. Doon sa likod, pumunta ata ng ano, Laguna, pagbalik niya, Nag, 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 ano na ng pantalon niya, nag na, nagtaka siya, hindi na siya makaihi. Pumunta dito sa sanctuary ng doon pa ako sa Manila. Brad chit, sumakit yung puson ko. Hindi na ako makaihi. Ilang oras na, sobra 24 hours na halos puputok na yung pantog ko. Sabi ko, anong kasalanan na naalaala mo para magsisi ka at hindi ka mahadlangan sa aking prayer? Kasi dito ko kasi pinali yung lock ng pantalon. Kaya dito rin ako pinalo. Sabi ko, are you willing to repent? Yes. Pag-repent niya, pag-uwi ng bahay, ang tagal nakalabas sa CR. Kasi ang isang araw na hindi niya inihi, inihi niya lang minsan. Kung sukatin siguro yung ihi niya sa haba, isang kilometro ang haba. Na-relieve siya. Praise the Lord. And that was Sister Remy Dumo. Nakapunta yan dito before she passed away. Oh, so, by the grace of God. Sino pa? Yung nagsi-shirt pants. Si Sister Sintula noon. Tago-tago, mag-short pants. Anong nangyari? Tinubuan ng organ ng lalaki dito sa my puwet. Oh. Kung hindi niya nagsinisihan at humingi ng patawad, na maging dublikara na siya. Buti na lang, nagsisi. Nagbagong buhay. Sino pa? Yung anak ng ating miembro dyan sa may Sambuanga, mawag sa akin, Pastor Chit, meron akong anak dito, nag-aaral ng high school, sabi ko, wag nang magpantalon, pantalon pa rin. O anong problema? Masakit na raw mag-upo kasi maipit na yung buntot na tumubo dito sa likod ng kanyang, dito sa may puwit. Ah, natubuan siya ng organ ng lalaki. Tama yan. Totoo yan. Kaya mag-upo siya, masakit na, natutukod na. Sabi mo, magsisi siya kung pipiliin niya ba yung Abomination abominations. Sarah. Ano yung abomination? Basahin natin yan. Totoo bang abomination yan? Yan ay yung pinapakalat ngayon ng mundo. Abominations. Sige po. Deuteronomy 22 verse 5. Sige po. Pakibasa. Kayo na mga baguhan, makapalda lang kayo sa loob ng simbahan, pero sa labas, nagpapantalon pa rin kayo. Ito ay isang warning. Sige po. Praise the Lord. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Yan. Saan papunta yung abomination or abominable? Basa, Revelation 21 verse 8. Kung gagawin mo yan, saan ka mapupunta? Sige po. Praise the Lord. But the fearful and unbelieving And the abominable, yan, isa dyan, abominable, and murderers, and warmongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars, shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Yeah, oh, you see? So, nandyan pala yan sa Bible. E eh, maraming denomination ngayon na hindi nila yan binibigyan ng... May, mabubura mo ba yung abomination yan? Hindi mo na yan mabubura. Kaya nga, the Bible says, wag mong bawasan, wag mong dagdagan. As is, where is. Jesus said, Time will come, I will not judge you, but the word which you have heard, which you have read, the same that will judge you. Okay. Kaya, gawin natin what is abominable, wag gawin. Praise the Lord. Oh, Ako, malapitin din akong maging bakla noon, kasi noon, Nagsusuot na ako ng step-in ng maglakad-lakad na pakimbot-kimbot. Oh. Oh, minsan, maraming bakla. Mas malaki pa yung ay, Adam's apple nila dito. Oh. Kung bag bagay lang magbakla, ay isa ako kasi wala. Kayo makitang Adam's apple. Parang babae rin yung leeg ko. Pero, wala yan eh. That is abominable in the eyes of God. Kaya, tayong lahat na binago na ni Lord Jesus Christ, wag na nating balikan yung ating mga kahapon. If any man be in Christ, he a new creature. All things are passed away. Pag sinabing passed away, hindi mo na makita. Oh, saan si tatay mo, Erne Ernesto Muhare Sr.? Nag-pass away na po. Alangan makita mo pa yan dyan sa San San sa San Pedro, hindi na. Pag sinabing passed away, hindi na yung makita sa buhay mo. Praise the Lord. Passed away. Behold All things are become new. O, nung una, hindi ka nagpapalda. Ngayon, bago na nagpapalda ka na. Bago na lahat. Dati, magkanta tayo, puro mga worldly song. Ngayon, gospel song. Lahat na nga ng luma, ula na. Dati, naglalasing tayo. Ngayon, hindi na. Tubig na lang. Praise the Lord. Healthy. Healthy yan. So, ganun. Dati, nagsisigarilyo tayo. Ngayon, hindi na. Ah... Uh, hindi na lang. Praise the Lord. Oh. Uh Naalala -huh. mo yun si Mr. Tan, na father ni Sister Susan. Matindi yun, pero kumilos yung power ng Diyos sa katandaan niya, niligtas siya. At saka huwag kayong magsabi niya, at saka na ako magbago pag matanda na ako, di natin alam kung tatanda ka pa ba. Praise the Lord, kung tatanda pa pa tayo. While you hear the voice of God, do not harden your heart while it is called today, now is the day of decision, now is the day of accepted time, and the day of salvation. Do not boast for tomorrow, for tomorrow you do not know whether you are still alive or no. Kaya, masarap. You want peace? You want satisfaction? Be filled with the mark of God, which is the word of God. Praise the Lord! Praise the Lord. Magsitayo po lahat. Tayo po ay magdalangin. Taas po mga kamay. Pikit po ang mga mata. <clears throat> Hallelujah. How great the Lord. Maraming salamat po, Panginoong Sokristo, kahit naman sa hapong ito, na uh, binigyan niyo po ng maliwanag na interpretasyon yung number of the beast na yan. <clears throat> yung woman na yan na harlot, mother of harlots. Ito na yung kumakalat ngayon sa buong mundo. Kahit pobre, kahit mayaman, maliit, malaki man, mayayaman man, nandyan sila babad sa kasalanan. They receive the mark of the beast. They worship the image of the beast. They receive in their hand the mark of the beast. Dahil ginawa nila ang mga bagay na udyok ng masamang espiritu ng mga karumaldumal sa harapan ng Diyos. Kaya Lord Jesus, punuin niyo po ang inyong mga anak ng inyong marka sa noo, ng inyong marka sa kamay, na walang ibang inyong mga banal na salita, upang ito yung aming maisaisip, maisaisip at yung aming maisagawa na kahit bumabaha na ang kasamaan ng sanglibutang ito, ang inyong mga anak ay hindi pa rin makasama sa kanilang mga kasamaan. Nandyan pa rin kasama ninyo sa kabutihan, kabanalan, katuwiran. Kaya maraming salamat, you bless your people na hindi sila magsawa sa inyong mga banal na salita or mention not live by bread alone but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mentally Dismiss us now with your blessings. Preserve our going out and our coming in from this time forth, even forevermore. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Everybody say, praise the Lord. God bless.